Hello, Kul. Bata pa ko, Kul. Ang Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Nakatatlong asawa na po ako. Feel good morning po. Isa po akong sa mga nakikinig sa radyo at nanonood ng videos nyo, Uncle, lalong-lalo na kay Tita. Alata. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Richard Tubong Ormoc, Leyte. Shout out diya sa akong mga kababayan diha sa Ormoc. Isa po akong vulcanizer dito sa may Blooming Treat. Ito po ang aking katas ay tungkol sa mga nagdaan kong mga babae sa buhay. Ang una ko pong asawa na si Sita ay nasa Ormoc at may dalawa po kaming mga anak. Nang dahil po sa pandemic, tuluyan na kaming nagkahiwalay. Pero bumalik po ako ng Ormoc nung naging bukas na po ang lahat. Dahil gusto ko pong ayusin ang aming pamilya. Kaso ayaw na po ni Sita. At doon po nakahanap ako ng panibagong babae sa buhay ko, si Ronaline. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bango. Aray! Ay, Ay, talahib! Natusok ako! Dahon ng tubo yan. Bakit na gano'n natutusok? Mas natusok pa ako dito kaysa dyan! Ba't parang wala kang gana? Ano bang meron? Ano saman ka? Oo, wala pang gana to. May sasabihin ako sa'yo kasi babalik na si husband. Galing laban. Yung asawa ko sundalo. Pabalik na siya kaya... Yung si Dave? Yung asawa mo sundalo? Kaya last na natin to. Last na bembang na to. Pasensya ka na. Kaya go Paano na. tayo? Paano na tayo? Alam mo naman na nung pinasok natin to, alam natin na bawal. Kasi may asawa na ako. Kapit lang kita. Pasensya ka na. Pero, Ronaline, Ano?
Isa ka sa dahilan kung bakit ako umuwi dito sa Ormoc. Ano na ako? Baka barilin ka o patayin ka ng asawa kong sundalo. Hindi ka ba natatakot? Kaya ganun na. Bukas na bukas din, babalik na lang ako ng Halika Maynila. na. Kaya last na to, pasensya ka na. At least Pero mamimiss kita. alin ang mamimiss mo? Ako o ito? Yan, parehas lahat. Buti naman. At least hindi Mamiss mo... ako imong tubo. Pang-uson ako na imong tubo. Gusto ko lang malaman mo na ang tamis ng tubo mo. Talaga? Sige, sipsipin mo yung tubo ko. Sip-sipin. Araw na rin. Naman sa akin. Agad akong sumibat, Angkol at Tita, dahil alam ko naman pong mali yung ginawa ko. At baka nga po, madisgrasya pa ako pag uwi ng asawa ni Ronaline. Aminado po ako na natakot ako, kaya bumalik ako ng Maynila at swerte namang nakapagtrabaho ako bilang vulcanizer dito sa may Blooming Treat. At nang dahil sa Facebook, nakilala ko rin po si Rebecca. Dalaga po siya at maganda. Siya po yung kahera ng nasabing vulcanizing shop. At nagkaroon kami ng relasyon. Mahal, nagbayad na ba yung ano, yung Oo, nakabayad Tomboy na yun. Mio? Oo, okay na yun. Kim, thank you Hindi pa ako bayad eh. Ay, hindi. Nilista ko, nagbabayad naman yan si Kim. Oo. Salamat, ang ganda mo talaga, mahal. Uy! Andito na naman Alis na ako, ah. mayabang na pulis. Sige, Boss Kim, salamat. Ay. Ay, magandang araw. Ipaayos ko na naman yung gulong ko. Uy! Sarge, na ano na naman? Na-flat na naman? Kasi ako, alam nyo naman ako, may pira ako eh. Kaya pinapalitan ko agad, 1 week lang, palit agad ng gulong. Ganun ako. Hi, Rebecca. Hello po, good morning. Galing po kayo... Ispiyutin ka, Nor. Ispiotin. Galing po kayong duty o papasok pa lang? Siyempre, kunyari nagjo-duty pero hindi ako nagjo-duty. Dito ang sige. duty ko, sa'yo. Parang lagi kayong nagpapavulcanize baka kailangan palitan nyo na yung rim nyo. Pinapalitan ko nga. Ay, yung rim mo, sige, ano ba? Ano bang magandang rim ilagay ko dyan? Ayan po si Mahal, alam niya yan. Mahal? Sana all mahal ang itawag. Pwede mo rin ba ako tawaging mahal? Nako, hindi po. Sige po, kayo na lang mag-usap. Sir, anong piliin mo dyan, sir? Basta pwede bang ikaw mamili, Rebecca, kung anong mags ilagay ko sa aking jeep? Yan yung ano po. Jeepy ba? Para Fernando po ba? Opo, Para opo. Coco Martin? Ganyan. Yung parang Willis. Willis, Owner type jeep. Yan. Willis. Parang pulis parang ako eh. Ispiyutin. Ibig sabihin, ano talaga kayo, no? Kinatatakutan kayo, ginagalang, nirespeto kayo doon po sa barangay nyo. Kung kabataan ko, para ko Fernando po kung makapag... Yung paano yung suntok nyo? Paano yung suntok? Yeah. Ganyan. Hindi kayo bumabaril, suntok lang. Ganyan ba rin? Tugsigaw. Tugsigaw. Ganun ako. Okay. Pero may asawa po kayo. Hala, ang dami palang nagpapabulganize dito, no? May mga anak po ka rin kayo sa labas. Di ba ganun yung mga Mga pulis? tricycle dito, ang dami rin nakapila. Dito rin ba sila napabulganize? Sige sir, ano pong gagawin? Baklasin mo lahat ng 4 na gulong, palitan mo ng bago. Every week ako nagpapalit eh. Hi Rebecca, I Hello love you po. too. Tanggalin ko na po ba sir? Tanggalin mo, kanina ka pa dyan eh. Mahal, tanggalin ko muna. Sige. Ito lang ako.
Rebecca, anong gusto mong pagkain? Magpadala tayo. Ay, hindi po ako tumatanggap ng pagkain. Diet po ako eh. At saka, meron po ako kasing binibenta dito. Nag-e-Avon po kasi ako. Ganun ba? Oo. Bilhin ko lang yan, pati yung brochure, bilhin ko. Oo. Lahat sige. ng nasa Baka brochure. gusto nyo po ikuha ng bra yung mga misis nyo, yung mga asawa nyo, kabit-kabit nyo. Order nyo po kasi extra income ko po ito eh. Tsaka merong Ay. brief po dito. Tingnan ang laki ng Ay, bukol. di ako nagbibrief. Boxers Sa anak ako. nyo na lang po, sa mga anak nyo sa labas. Ala, ang dami palang dito, no? May palengke pala dito. Meron po ako tinitinda. Ito po mga pabango, forest interlude. Imari. Yung pulbo. Para, Opo, pwede po yan pa. Set na. yung pulbo na yan, naalala ko tuloy yung lola ko. Yung Imari po. Ay. May lotion yan, Forest pabango. interlude. Grabe naman Ito yung po, pabango para yan. to sa pangalawan yung asawa. Sweet honesty. Sweet honesty. Pangalawang asawa, na sweet honesty? Oo. Grabe naman yan. Meron pa po ito. Wala pa Ito akong pangalawang amoy niyo asawa. po yung Ikaw na brochure. lang yung pangalawang asawa ko. Wag na po ako yung biktimahin nyo, Mang Kanor, Ano SPO10. Ano ba? Ano biktimahin? Di ako Kasi alam ko naman mukha naman po kayong babaero. Ito po sa pangatlo nyong asawa, Far Away. Away? Napabango. Ayo. Bango po ito. Walang ano? Amoyin niyo yung brochure, Uy, Oh, ang di bango. ba? Ang bango naman ng kuko niya. Wala bang Ano po yan? pang-apat? Yung pang-apat, near me. Having you near me. Para malapit ka sa akin. Kasi para uwi ka. Ayaw mo na malayo. Wala po ganun Walang kabango. ganon? Air supply po na kanta yun. Sir, Spioten, okay na po, sir. Ha? Ba't ang bilis? Gusto ko, kada isang gulong, isang oras. Ganon magtanggal at magbaktas. Samantalang yung mga po namin nagagalit dito, ang init ng ulo, ang tagal mag-vulcanize daw bago po yung machine ni Richard. Ayoko nga, gusto ko nga matagal kasi para pulido. Baka kasi hindi nyo nalagyan ng mga lagnats yan, matanggal yung gulong. Ay, hindi po Manis kasi kami ako. ganun dito, quality po dito. Yung fine-facial nga po namin yung mga gulong dito Gulong facial? Sandali, pwede mo pa facial? Hindi po Sa yung mukha gulong. ko? Mukha lang po kayong gulong pero hindi po kami nag-facial ng tao. Sir, okay na po talaga, sir. Gusto niyo po pwede po namin lagyan ng star wax. Hindi po ginagamit dito yung tire block. Star wax, floor wax po yung Sige, ginagamit lagyan nyo, namin. tagalan nyo. Okay lang Sir, po madulas. nalagyan na rin po. Sabi ko isang gulong, isang oras. Ano ba yan? Sige, babalik na Gusto niya lang po yata ako makita ng matagal Buti alam mo, basic na basic yun. Parang At kahit SPO10, yan, parang dahil lang, nanananching ka lang Bili kayo ng pangkain nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige, Ay, SPO10, mamaya ka na umalis alas 5. Alas 10 pa lang ng umaga Sabi ko na, papainan ko lang ng pira to Sige na, alis na ako. Ano yung mga- 1, 2, 3, 4. Nahirapan ako magbilang. Sa iyo na yan lahat. Ayoko na magbilang. Akin po to lahat? Sa iyo na yan. 3,000? Vulcanize, 4 gulong? 3,000? Napagod ako sa kakabil. Sobra yan. Napagod ako sa kakabilang Siguro namin yung sir, pong okay na po, sir. nakokotongan, no? Ha? Dami niyo pong nakokotongan. Wala, mayroon rin pa lang. Hindi pa tinanggal yung mga Christmas lights dito. Pumatapos na yung Pasko. Kasi di ba hindi Boss, naman tapos na po, boss. Itong, sino ba ito si Richard? Si Richard po yan. Ah. Kasi po yan, Jowa mo ba to? hindi po. Ha? Hindi. Ay, hindi po. I mean, bago pa lang po kami. Bago pa lang Opo, kayo. opo. Sige po, Mang Kanor. Salamat SPO10. Maghihiwalay din kayo. Sige, alis na ako, iha. Bye-bye. Bye-bye po. Mauna na Thank ako, you, ha? SPO10. Okay, salamat. Balit-ulit. Sige po. Bye-bye. Paalam, SPO10! Iinis talaga sa pulis. Yaan mo na yun. At least meron Uy, hindi pala 3,000. 5,000 pala. Saan nga naman nakakita? Apat ng gulong, 5,000. Okay na yan, mahal. Yabang Huwag ka na pasensya ka na kung medyo... Ba't 5,000 lang yan? Bago yung mga kinabit ko, hindi naman nagpabulkanize yun. Nadali na naman tayo. Sabi ko naman Bagong Bago yung mga gulong niya Hindi, tabilangin ko. Ay, hindi pala. Madami. So, tama ba? Oo, tama. Alam mo, pero napansin ko parang... Ayun na magsara na ako. Gusto ko nang masunog ito. Naiinis ako dun sa Hindi ka pa nakaugas ng kamay. Tapos ihahawak mo sa akin yan. Magugas na ako kasi naiinis Amoy na ka ako. gulong.
Pero yan gusto ko, adik ako dyan eh. Ayan. Sara mo na muna eh. Oh, sige, ayan na. Sarap mo na. Ayan na, dito tayo sa loob. Richard, Rebecca, Richard. Rebecca, di ka dito. hanapin mo ang butas ko ng gulong. Oh, di ko dito. Sa wakas, ang kulatita, hanap ko na rin ang babaeng para talaga sa akin. At walang iba kundi si Rebecca. Naging maayos naman po. Kahit may amo kami sa vulcanizing shop, kumikita naman po kami ng maayos. Makalipas po ang 10 buwan naming pagsasama, gising palagi ka natutulog. Uuhaw na yung camel. Nakakainis naman, Richard. Ano ba? Alam Ba't mo, parang natutulog. irita ka na sa akin. Ano bang nangyayari sa'yo? Sino hindi Dati kahit wala akong maiirita? ligo, kumakabayo ka na sa akin. Ngayon, ano bang nangyayari sa'yo? Richard, natutulog yung tao. Pagpahingi mo na, pwede naman pagising, kailangan talaga sa kalagitnaan to. Alam mo, minsan lang ako makumpleto ng tulog, yung dami mong customer, tapos nagde-demand ka, sikasuhin lahat yung customer dyan sa 24 shop. oras tayo dito. Ano ka ba? Ayoko nga, hindi ka ba mapakiusapan? Teka. Ba't nilabas mo yung bag mo? Ba't Aalis na nag-impake ako, ka? Ba't aalis na ako. uwi ka ba sa inyo? Richard, mag-usap nga tayo. Huwag mamaya na yung usap. Dito. Aray ko! Ang bastos mo. Anong bastos? Kaya walang Parang tatag- namang... kaya walang ta- Karoon pa, oy. Parang ka just now. Kaya walang tatagal na babae sa'yo, ang bastos mo. Tas yan lang ang trabaho mo, nagbo-vulcanize. Marangal naman tong trabaho kung ano day pag Marangal, pagkabulkit pero ko. hanggang saan tayo? Tingnan mo nga, ang init-init dito. Sa shop tayo natutulog. Anong klaseng buhay to? Wala, at least wala tayong binabayarang monthly sa bahay. Libre tayo dito. Masaya ka na doon? Libre naman eh. Libre, ano, at least may maipon-ipon tayo kahit paano. Ano bang gusto mo? Sige, lilipat tayo. Hindi na kailangan, ayoko na kasi. Kaya nakaka-impake na ako. Pasensya ka Ano na. bang ayoko na? Ano ba si pinagsasabi mo, Rebecca? Ano Ka ba sa ka? makaintindi? Iwalay na tayo. Hiwalay. Para yun lang, nangalabit na ako sa'yo, makikipaghiwalay ka na. Ano bang nangyayari eh? Hindi lang yun. Kapag isip-isip ko, wala akong kinabukasan sa'yo. Ayoko na, Richard. Grabe ka naman, ang liit Wala akong naman. mapapala sa'yo. Tingnan mo nga, anong, makakain ko ba yung gulong, ha? Ano? Ang liit naman ang tingin mo sa akin. Ayoko na. Bakit, may iba ka na ba? May nahanap ka ng iba? Ha? Hindi na importante yun. Sabihin mo na lang, meron ba? Sama na ako kay SPO10. Sinasabi ko na nga ba eh. Kunyari ka pa na wala kang gusto doon. Pero, nadala ka rin pala. Pinapakita nga lang niya ng pera, nadala ka rin pala. At least yun, may pera. Eh! May kinabukasan, pulis. Maganda kinabukasan ko sa kanya. Sa'yo, ha? Ano nga bang buhay? Papakain mo sa akin yung kita mo sa pag-vulcanize sa gulong? Ang daming asawa nun eh. O at least buhay prinsesa ako, ha? Ha? Ikaw, ano mapapala ko sa'yo? Wala akong kinabukasan sa'yo, kaya dyan ka na, Kamahal Richard. kita. Alis na Akala nga. ko ba okay tayo? Rebecca naman. Akala mo lang yun, naging kontento ka kasi, akala mo ganun-ganun lang. Rebecca, mahal kita. Huwag mo naman akong Ayoko iwan. na, ayoko Huwag mo na naman sa'yo. gawin sa akin. Please, Rebecca, please. Maawa ka naman. Ayoko na, Richard. Please, aalis na ako. Rebecca! Sasama na ako kay SBO. Ayoko